Ayos. Ito, nakulayan ko na ng barnes. May ilalim hindi pa. Tapos ito muna ang hulo na drawer. Meron naman tayong nilagay na railings para malampot pag hilahila. Tapos lagyan na lang dito ng handle. So, ganito lang po ang paggawa ng cabinet. Medyo mahirap pero tsagaan lang talaga. Kailangan makuha mo yung tamang sukat para wala kang masasayang na plywood. Ito, gumagastos ko ng plywood dito. Tatlong piraso. Bumili ako ng plyboard 3/4 ang kapal kasi gagawa ako ng cabinet lagayan ng mga damit. So ayan. Yan. Ah, may kontak na ka? Kaya meron na tayo ng gawang pang-divider para dito 4-layer. Okay na yan ba? Sobrang late na, wala na espasyo, maubot na. Bigyan mo muna ng 1,625. Ang bilis ng tapas ah. Isang piraso lang? 1,280? 1,150 lang yun ah! Kunin mo yung tapo doon ako. Tapo. Dito po kasi nyo eh. Dito nyo nyo nyo. Ito na pantay. Dito pantay eh.
Mababa dito. Itong isang sign nito, mababa. Ano, lagi. Okay na. Yung ating project. Ang kulang na lang dyan, handle. Tapos, varnish. Varnishan na lang. Tapos, dito sa baba. Drawer. Ayan. Ayan yung kabuuan niya. Ayan. Tapos meron akong divider sa taas. Tapos dito, hangiran dyan, hangiran. Naglagay pa ako dyan ng stick. Ayan. Pag sinara natin, okay naman siya. Ayan. Ayan, smooth. Dito naman. Ayan. Sakto lang. Sa kabila naman, ayan, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 5 divider. Sara natin. Medyo maingay, kulang lang sa ano, langis yung inches. Ayun, ayos. Barnish na lang kulang. Ang ginastos ko dyan, yung itong ginawa kong pintuan, bali isang buo na yan. Ang bili ko niyan is 1,300. Yung isa, yung kulay, yung ginawa kong divider sa loob na cabinet, yan yung kulay, ibang kulay, yung parang puti. Ang bili ko niyan is 1,200. So, tatlong plywood ang nagastos ko diyan. Tatlong plywood, tapos dalawang sachet na stick well, tapos pako, kalating kilo, tapos yung inches 75, anong ang par, ang pare 75, bali anong nagastos ko yung inches ay 10 inches ang nagastos ko. So umabot siya ng 5 materialis pa lang, hindi pa kasama yung labor. So, kung gusto niyo magpagawa sa akin, i-PM niyo lang ako. Direct PM niyo lang ako, mag-comment lang kayo diyan. Pwede ako mag-home service. Gagawa ako ng cabinet para sa inyo. Kahit anong gustong design niyo, gagawin ko. So, mag-comment lang kayo. At siyempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang din po at paki-share. So, libre po 'yang ating pag-share at pag-subscribe.
Ito, nakulay, wala nang balis. May lalim hindi pa. Tapos ito mo nang huno na drawer. Meron na lang tayong nilagay na drillings para mo lang paginay na. Tapos lagyan na lang dito ng handle. So, ganito lang kung ang paggawa ng kabinet. Medyo mahirap pero tsagaan lang talaga. Kailangan makuha mo yung tamang sukat para wala kang masasayang na plywood. Ito, gumagastos ko kung ang plywood dito. Tatlong piraso. Ang natira, ito lang. Ito. Natira. Nasa 16 lapad. 60 by 1 meter. Ito ang natira. Hati-hati, ito yung gawin. Ito yung gawin kong pagpasa, lalim paikot para umangat siya. So, saktuhan lang talaga yung tatlong piraso na kon. Plywood. So, kung gusto nyo malaman kung magkano ang ginastos ko dito, mamaya, paliwanan ko kung magkano lahat ang inabot. Inabot din ng dalawang araw ko, ginawa. Bali, tatlong araw kasi ituin ko. Bali, salaping araw ko lang ginagawa ko. Kaya, lahat-lahat, dalawang araw, kayang tapusin. Ang ginastos ko nito pala, ang bili ko sa isang plywood, ano lang, ordinary lang to. 1,280 ang isa. Bali, nagastos ko yung piraso. Tapos, dalawang buti na barnis. Tapos, kalating kilo na tako. Tapos, sliding niya yung sa drawer. Yung railings niya. Tapos, handle, tatlo. Tapos, 10 na edges. Wala yung umabot din ng kulang-kulang 5,000. Nagastos ko lahat. Hindi pa kasama yung labor. So, sabihin natin ang labor nasa 2,000. O kaya 2,500. Mga ganun. So, kung gusto mong magpagawa, mag-comment ka lang dyan sa comment section. Dito lang sa tapos. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, pati subscribe na lang din po. Tapos paki-like and share. Libre lang po yung subscribe natin at pag-share para makatulong din po tayo sa ating mga kababayan ang gustong matuto. Kaya ito, sinishare ko lang yung aking konting kalaman. At kung gusto mo rin pala yung pagawa, mag-comment ka lang. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong pag-subaybay at pag-subscribe. Bye-bye.